Look, ang cute sa talong. Tanawon sa kagamay, guys. Take me to the ruins, aquifers and springs, baby ferns. Hi, guys. So, naami karon sa SMC side. Kay magpa-process mayon ta sa passport ani nilang tulo. Sa akong baby ni Koa, ni Rambo, o ni Ina. Pero ang ending, silang tulo na sangit sa mga requirements. Funny kay guys, magdigid man to be karong adlaw. So, mubalik na po mi next week. And make sure na mo nga complete mo na gyud tanan. Si Koa, ang iyang kulang is kinahanglan pa di ay og certified true copy from the City Health Office sa iyang live birth. So ang naa na namo nga copy is sa katurang live birth nga walay tawag ani pirma sa lawyer or something, basta na yung ana niya. Ang akong sister si Rinaya need di ay og special power of attorney from the mother, which is among mama. Ako ra man ang gudang guardian nga naa. So, muna siya ang need, or si mama ang panhion together with her para less ang hassle. Kunyang kani ako igsuon nga laki, si Rambo, ang iyahang middle name sa birth certificate kay dili full bitaw nga middle name, letter ra, D ra, dili Del Rio. So, dapat Del Rio, dili letter D. So, murag taas-taas og trabaho uning akong brother, si Rambo. Kay, need pa siya mautog PSA office. So, grabe ka hassle, guys. No? Murag nalipong ko gahuna-huna sa mga requirements o mga kinahanglan buhat ko. Nya, kani si Dindin. Bilin man ni si Dindin. Ay, nagsuri mo ni Uncle Rambo. Wala. Bye-bye. Pinamusok to ni mo, babe. Sa imura ng ulo ko to. So, panira akong palit to. Doha blouse and long shorts. Good morning, guys! Ngayong araw, April 10 ngayon at pupunta kami ng Alcoy hanggang Holy Week na kami. Fiesta kasi doon this weekend, April 12. Tapos hanggang Holy Week na kami doon. So 1 week plus kami magsistay sa Alcoy. Sobrang dami ng dala namin, guys. Parang dala namin yung buong bahay. I'm sure moms can relate kasi pag may anak ka talaga, lalong-lalo na pag maliit pa, halos dala mo ang bahay nyo pag lumalabas kayo. So anyway, yung nagdadrive sa amin ngayon ay si Prince. Hi, Yoyo Prince. Ang Yoyo ni Koa. At si Ate Denden andito din. Tapos, yung daddy niya, susunod lang sila this weekend. Tapos, since may work pa, by Sunday, uwi lang din sila. Anyway, may dadaanan kami, yung cousin ko at saka yung anak niya. Kasi sasama sila sa amin, magbabakasyon din sila sa Alcoy hanggang Holy Week. Sobrang excited kasi sobrang tagal na nating hindi nakabalik dun din, no? Dun sa ganitong month. January pa kami dun. Last namin dun, January pa. Wow, ang tagal na nga. Ayun na, punta kaming Pitos to fetch Camille and Dia. Hi! Hi, kids! Hi, babies! Naunsa si Kit-Kit ag unlan. Naunsa ng tao ni ay. Malapit na kami, guys. Say hi, Dia. Hi. So, dalawaan ako ngayon, guys. Kaya ko pala. Dito si Dia. Tapos si Coco, ayan. Uy. Hi. Coco. Good morning, guys. April 11 ngayon and we're here in Alcoy. I'm gonna prepare breakfast for Koa. Sorry, medyo maingay yung background kasi yung papa ko, inon niya yung radyo. So, nanguha ko na balatong. Magluto na lang sa cook breakfast for us. Look, how cute sa talong. Tanawon sa kagamay, guys. Gamay kaayo. Ay, nay kalabasa. So, atong butang kalabasa ang lugaw ni Koa.
Kaon na mo dali, ma. Talong, corn at dilis. Tapos rice. Bon appetit! Tapos leftover na adobo. One. Tabang ni Lolo. Ayan. Lolo? Kagwapo naman na ng kawaoy. Ang mananawi. Hi everybody. Maligo ko sa pool everybody. Dito lang po mo. Ready na akong dap everyone. Tuyo. Good morning guys. Today is April 26 around 8:30 a.m. and ngayon ko lang to naisip na i-unbox sana to in front of you guys, pero na-unbox ko na siya bago ko pa man na-record tong moment na to. So anyway, ayan, nabuksan ko na siya kanina. Pero I received a copy of Brewing Success by Miss Lorraine. Parang may case pa siya, may box pa siya guys. So yung book na to is all about coffee. It's a coffee business guidebook by Miss Lorraine. Sa mga hindi nakakaalam, sa kanya po ako nag-train before ko sinimulan yung Cafe Malaya. Nag-coffee training ako with her. She messaged me yesterday na gusto niya akong bigyan ng copy ng book niya. Thank you so much, Miss Faye. Talaga malaking tulong to in growing my business and managing my business. So, ayan. I'm so excited to read this. So, if you guys want to grab a copy, ilalagay ko yung link ng kung saan kayo pwedeng bumili. Sure, this will help us mga aspiring cafe owners or yung mga cafe owners na ngayon, diba? Kung sige sa mga season siyaw, kamusta ito mga kasing-kasing diha? Today is April 27, 2025. It's a Sunday at papunta kami ngayon sa Tops kasi ipapasyal namin sina Ate Chris at si Denden kasi hindi pa daw sila nakakapunta doon, sabi nila. Diba, Mar? Siyempre kasama din namin si Kowa. Nandun si Kowa, natutulog si Kowa guys. We'll see you there! Ready kasi din oh, nagka-hoodie. Dala pa ni lipstick guys. Uy, madam! Naya po na naman. Kuwa, are you okay, my love? Kuha, kanina pa lang tataw sa ice cream. Lulula. Lulula. Love, can you say hi to the vlog? Say hi, everybody. I'm here at Tops for the second time. Hi, everybody. Ushishi. My baby, siya handsome boy. Akin ng akin. Akin ng akin. Akin ikaw, oh. You want this? Yummy. Napira. Yummy. Uy. So you thought you got it made for easy living, slipping out the back door. Hi. Hi. So guys, pupunta kami sa Sky 360 dito sa Tops.
kung saan makikita mo 360 view ng buong Cebu City. So, ganun siya ka-amazing. Separate siya ng entrance fee. Nasa 50 pesos siya. Per person. You are my one. With a simple mind, we should find some more time. We don't need to worry at all. Everybody could make a wrong turn. Naman ang nausya kong baby. Uy, naluya na ikaw. Hi. Say hi.